Welcome sa isa na namang online tutorial. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano magbayad ng inyong Prime Water bill gamit ang GCash. Napakabilis lang nito, kaya umpisahan na natin. Open ang GCash app. Mag-login lang gamit ang inyong GCash password. Sa homepage, pindutin lang ang Pay Bills. Pagkatapos, pindutin ang Water Utilities. Dito, pwede nyo i-search dito sa may search box o kaya scroll down, hanapin nyo lang yung Prime Water. Dito, unang hahanapin ay ang ATM reference number. Makikita nyo ang ATM reference number sa inyong mga Prime Water bill. Ang ATM reference number ay 10 or 14 digits. Susunod naman na hanapin ay ang account number. Ang account number ay matatagpuan sa pinakataas ng inyong bill. Ang account number ay 12 digits. Susunod naman ay ang amount. Matatagpuan ang amount sa bandang ibaba ng inyong bill. Pwede nyo na i-skip yung email address dahil optional lang ito. Pindutin ang next. Confirm lang ang details kung tama lahat. Kung tama, pindutin lang yung confirm. At ganun na kadali, nakapagbayad na kayo ng inyong Prime Water bill gamit ang GCash. Paalala lang na gawin nyo ito bago pa ang due date na nakalagay sa inyong bill. Paalala lang din na merong 5 pesos convenience fee kapag nagbayad kayo gamit ang GCash. Bilang confirmation, may matatanggap din kayong SMS or text message na tulad nito. Sana may natutunan kayo. Thank you and God bless.